be there around 11. Let me put my books down. Hey there, it's me, Dimple. So for today's video, we're gonna open a package that I received yesterday. This package is from Olay Philippines. So, unbox muna natin siya. Pero ito siya. Thank you, Olay Philippines, for sending me this package. So, unbox muna natin siya. Thank you so much, Olay Body Science, for sending me this package. I can see with the flower. Here we have Olay Body Science B3 Plus Peptide for cleansing and firming. We also have here Olay Body Science B3 Plus Hyaluronic Acid for cleansing and nourishing naman. And we also have here B3 Plus Vitamin C Cream Body Wash Cleansing and Brightening. Also includes other stuff like scrunchies, scrub, and this. Thank you so much, Olay Body Science. So there's the package. Excuse me. Sorry na, ito na So, ito yung package. It includes this three, tapos meron tayong scrunchies dito, tapos may panghilot. Nagigilid na yata talaga. Tapos meron itong flower. Akala ko ano siya, yung fake na flower. Pero hindi yata. Totoo siya eh. Tapos, open ko to hindi ko kasi siya maintindihan kung ano siya. Ano ba naman? Pang ganon shoot. Pang ganon siya. Ay, baliktad yata. Pagano yata. Yan, pagano. Mamaya naman. I-try natin ito mamaya. Hindi kasi ako nagkaganito. Ano ba ito? Try na natin. Kung pagganito ba talaga ito? Sorry na. Pang ganito nga. Tama ba? Baliktad yan. Ganito nga siya. Okay. Yan, ganyan. Yan, ganyan. May tao na ako. Ay, pwede gamitin na yan sa mamaya siguro pag nag-picture. Pero, depende. And dati. Again, thank you Olay Body Science for sending me this package. I hope I can give my best shot. But I'll do my best. Let's wait and see. Ayun po si Kuya siya, hindi niya siya nakita. Pero ito siya. Ayan, siya yan. Siya magpipicture sa akin mamaya. Ay, umulan! Umulan! Ng Olay. Olay Philippines. Ito. Oh, ganda. Sana sabihin mo ito. Napakita ko na yan. Napakita ko na yan. Pakita mo ba Gusto yan? niya lang yan. Ha? Ito. Pakita mo sa kanya. Hindi na ito. Yan, tuwa-tuwa si Lola. Tuwa ka ba, Lola? Ah, Tuwa ka ba? simple naman tuwa nga ito eh. Paano tuwa ka? Tuwa siya kasi may nagpadala ng package yung Olay. Tuwa nga ako
Nagtuntua nga ako, nakatanggap ng package. Si Naija, ay. Sino ako? Paira. Ay, Si Naija, ay, ano. Dimple. Dimple pala. Thank you, Olay. Thank you. Thank you, Olay. Alay, thank you. Hair. Ang shoe cream for Olay. Just like this. Paano ba? Like this. Tama na. Tingnan pa natin. Pagkaganto pa ba ako or not? Maybe yes. Baka kailangan nila ng lights. Thank you, ate. This is my supportive ate. Very supportive ate. Nilagyan niya pa ako electric fan, tsaka ilaw. Okay, ate. Supportive ate again from BBB. Pag noon, di dapat nandun yung iba. Kapatid kong pangit. Ito ang kapatid kong mas pangit. Mga pangit. At mas pangit. Mga pangit at mas pangit. Na na na. Na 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 tutu. Ano si Kuya Boy? Bailal. Or isang kamay lang? Super. Huwag kang gumanong. Medyo yun.
Yan. Dito ka naman. Okay. Okay. 1, 2, 3. Diba? Diba? Boy, dun mo yung ilaw tayo. Yan. Ba't pinidilata mo yung ulo? Lapit mo siya. Sa harap niya, ito mo ba? Hindi dyan naman ibaba mo ito. Yan. One, two, three. Dito ka Nahihirapan ako ng Olay. Picture lang kita. Oo, picture ka dito. Nakaupo ka lang. Okay, next. Hindi, meron ka ba? Ayun yan, yung bulaklak, kuya. Another Hindi, endorsement. ako nga. Kami usap. Your dentist. Visit your dentist here at Olay Pilar, Bataan. Doc! Hi ka sa vlog. Nag-ano nga ako. Nag-TikTok na eh. Visit your dentist. Mag-headcap ka. Hindi, yung bulaklak na namin. Di ba yung bulaklak? Hindi mo yan. Hindi ako dito. Ang doctor ko ang aking doing hairstylist. Siya nagkakat ng hair ko. Pero kung umayaan mo na bulaklak. Totoo. All around na. All around yan. Pakita natin yung clinic. Ay, napuntot ka. Yeah, Netflix. Always malinis at maganda pang service. TikTok lights. Yes. Pwede mo mag-TikTok dito after ng anong tawag doon, kuya? Ng appointment. After ng appointment mo, pwede ka mag-TikTok. Pwede mo kasama si Doc, tsaka yung assistant, tsaka yung secretary. Pwede mo yan yayain. TikTok po tayo. Ganun. Kung anong gusto mo i-TikTok, sila pa yung magkakabisa para Yeah. sa'yo. Kaya, Wala kang chinelas. sa labas. Kasi mag-dikot ka pa. Naka-dikot ka. Yan, ang ganda na. Isa ko lang. Hi. Hi! Visit us! Pag upo ko, gumano yung Hi everyone. Please like our Facebook page. Subscribe. Subscribe to our YouTube channel, Your Dentist. channel ba? Yes, of course. Pero And, naka-private. please follow me on my social media accounts. My Instagram at Tears of Joys with 4 E's. And add me on Facebook page, on my Facebook at Joyce. Kunwari, ano, dito kasi, kunwari, sineset ko siya yung bibig niya. Behind the scenes. Asan, asan? Boy, behind the scene, boy. Yung cellphone ko, boy. Asan cellphone mo? May muna na tayo dun. Ay, ito. The behind the scene. Now we're entering the clinic. Oops, sorry. Sabi mo yung, ano, Hmm? konting... Awal mo malaw. Eh di sa camera na lang na, ano, Sel, ikaw na ano, gaano. Wala pa. Yeah. Wait lang. Naggulong-gulo na ako dun sa... Video, vlogger. Gulong-gulo ako dun sa ilaw mo kaya, Mar. Gusto, diba? Try natin na naka-off, pwede rin. Kasi sobrang dilim ata eh.
Hindi, lagyan mo na. Wait lang. Bigita kasi nito. And that is my Olay and your dentist endorsement story. No, that is the behind the scenes of today's shoot. And just wait for the final results of the photos that is captured by Kuya Sam here of Playback image. And before I end this video, and before I forgot, I would like to thank the people who supported me in this one. Shout out to my cousins here, and to my siblings here, and to my parents here, and to my whole family who supported me and keep on supporting me. Thank you, everyone! And that is all for today's video. I hope you enjoyed watching because I enjoyed doing and shooting it with my fam. And that this is my first ever biglaang endorsement because bigla siyang nag-arrive. I would like to thank Olay Philippines for trusting me. And of course, your dentist. Do not forget to like, share, comment, and subscribe, and click the notification bell so that you will be updated on my upcoming videos. Thank you guys for watching. Bye! I'll be there around 11. And I need to put my books down.